may nakalabas na. Oy, anong giniribo ninda? Nasira yung ating kulungan mga kasina. Pero kapag walang pagkain yung baboy, mai-stress ka din. Ay mga kasinag, isang napakalamig na hapon po sa ating lahat. Magpapakain na po tayo ng ating mga alagang baboy. Ayan dito. Ay nako, may nakalabas na. Oy, anong giniribo ninda? Sinira na. Nasira yung ating kulungan mga kasina. Oh, bulok na. Naputol na, inanay na. Oh. Buti na lang, dalawa lang yung nakalabas. Ayun yung mga anak ni Star. Linisan muna natin. Bigyan natin mga kasinag ng pagkain yung mga biik. Kasi kumakain na sila. Ayan o. Ayan. Yung iba ayun. Nasa may nanay nila. Ito yung pinakamaliit mga kasinag. Ito nasa gilid. Kasi maga yung kanyang paa kaya hindi siya masyadong nakakatayo. Pero okay lang kasi nakakakain naman na siya. Yung mga anak ni Star ayun. Wala pang pake. Nilalamig pa. Kaya pinakain ko na. Mga kasinag, nilagyan muna ng kapatid ko ng tabla. Ayan, para hindi sila makalabas dyan. Kasi ilang araw na lang naman, kukunin na sila.
Kasi mawawalay na itong ating mga biik. Babay pigi na. Ayan, pumayat si Upay mga kasinag. Binaba ko na yung mga trapal na butas-butas. Pwede na yan. Para kahit papano may ano sila sa hangin. May panangga sa hangin. Ayan, okay na sila mga kasinag. At paggabi na rin. Tapos na tayo. Uuwi na rin ako mga kasinag kasi mag-aasikaso naman ako sa bahay. Sa totoo lang po mga kasinag, nakakatuwa po talagang mag-alaga ng mga baboy. Nakakawala stress. Pero kapag walang pagkain yung baboy, mai-stress ka din. Pero hindi biro mga kasinag. Nakakawala talaga siya ng stress. Kasi kapag ako may problema, yung problema na ako, kapag pumunta na ako dito sa may kulungan ng baboy at nakikita ko yung mga alaga namin, nawawala yung problema ko. Kaya bala ko kapag naayos na namin itong kulungan, magdadagdag ako ng inahin kasi mas maganda yung may inahin ka. Isa yung bibili ka ng biik na alagaan mo. Sa ngayon po, yung mga anak ng aming baboy, ibebenta muna namin yan pagbababuyan. Sana kasi nagawayan tayo ni Lord na maging maayos ang ating babuyan. God bless po. Bye-bye.